Sa pagpapatuloy ng pananakbo nila Tandang Lauryo, bigla naman silang napalingon sa kanilang likuran nang masipat nila ang walang habas na paghawi sa mga puno ng amumongong patuloy na sumusugod sa kanilang pangkat. Doon din nasilayan nila Tandang Lauryo ang pagtagos ng iilang mga pinunong bertudes sa bawat patay na punong naroon sa lugar. Si Aslog naman, panay ang pagpapakawala ng mga espiritual na sinulid nang sa gayoy magawa nitong madakip ang iilan sa mga kasama ni Tandang Lauryo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumapit ang isang albularyong kasama niya sa kanyang grupo upang magbigay ng ulat sa kasalukuyang nangyayari sa buong paligid. Ginoong Lauryo, ang bertudes na sumusunod sa atin ay ang bertudes na muntik na pumatay sa iyo doon sa baryo. Ano ang gagawin natin? Natatarantang tanong ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan nitong pagtakbo sa kabila ng mga matatalas na puno ng talahib sa paligid. Hindi rin ito iniinda ang bawat matatalas na sanga na kanyang naaapakan na tila ba merong espiritual na pananggalang ang bumabalot sa kanyang mga paa. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, bigla naman silang natigilan ng masipat nila ang pagharang ng bertudes na merong mga galamay ng gagamba. Pagsilay nito sa kanila, mabilisan din naman itong tumayo habang dahan-dahang ngumingisi. Maligayang pagdating sa aming pugad, Ikran. Magdiwang ka, sapagkat sagrado para sa amin ang lugar kung saan ka mamamatay. Wika ng bertudes. Nang marinig naman ito ni Tandang Lauryo, nanatili lang naman siya sa kanyang kinatatayuan kasama ang isang albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa ang pinunong gabunan nang masipat niya ang pagsugod ng nilalang. Dahil sa ginawa nito, mabilisan namang napaatras ang albularyo nang sa gayoy magawa nitong makapaghanda sa oras na kinakailangan siya ni Tandang Lauryo. Paglapit ng bertudes sa pinunong gabunan, agad din naman itong nagpakawala ng mga pag-atake gamit-gamit ang mga maliliit na buto na siyang ibinabato niya sa kanyang kalaban. Mabilisan namang sinalag ni Tandang Lauryo ang lahat ng pag-atake nito gamit ang kanyang tabak na gawa sa buto ng tao. Sa pagpapatuloy ng pagtama ng mga bagay na yon sa kanyang sandata, kitang-kita niya ang pag-alab ng mga ito dahil sa pambihirang lakas ng bertudes. Paulit-ulit itong ginagawa ng kanyang kalaban hanggang sa dumating ang puntong sila'y magkadikitan. Sa paglapit ng bertudes kay Tandang Lauryo, mabilisan naman niya itong hinataw ng kanyang tabak na halos ginamitan na niya ng kanyang buong lakas. Pagsilay doon ng nilalang, agad din naman niya itong naiwasan at mabilisang naglunsad ng pangganting salakay. Pagsilay ni Tandang Lauryo sa ginawang pag-atake ng nilalang, buong puwersa naman niya itong sinalag ng kanyang sandata. Habang patuloy na nagkikiskisan ang kanilang tabak at matutulis na galamay ng bertudes, mabilisan namang tinawag ni Tandang Lauryo ang kanyang sigbin na nananatiling nakakubli sa kadiliman ng gubat. Pagkarinig nito ng pagtawag, mabilisan din naman itong sinunggaba ng bertudes na tila ba hindi nagbibigay panganib sa kanya ang wangis nitong dala. Kahit may mga galamay na tumarak na sa kanyang katawan, patuloy pa rin itong sinusunod ang utos ng kanyang pinaglilingkuran. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't nakagawa si Tandang Lauryo ng isang butas upang isagawa ang kanyang pag-atake. Pag-unday niya ng tabak sa nilalang na yon, mabilisan naman itong nasalag ng walang kahirap-hirap. Hindi mo ako matatalo, Ikran, kung ganyan ang iyong anyo. Tila yata meron kang bagay na labis na kinakatakutan.
Sabihin mo, ano ang takot sa iyong puso na pumipigil sa iyong makapagpalit ng anyo? Wika ng Bertudes habang patuloy nitong sinasalag ang kanyang pag-atake. Siguro kaya ka nagkakaganyan dahil tuluyan mo nang naunawaan ang mga bagay-bagay. Dagdag pa nito. Nang marinig naman ni Tandang Lauryo ang sinabi ng nilalang, pilit na lamang niya itong ipinagsawalang bahala upang maituon ang kanyang buong atensyon sa kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Tandang Lauryo nang masipat niya ang Bertudes na mabilisang hinawi at ibinalibag sa lupa ang sigbing patuloy na nakakagat sa kanyang likod. Matapos niya itong gawin, mabilisan din niyang inundayan ng saksak si Tandang Lauryo na siyang nagawang salagi ng espiritual niyang pananggalang. Pagsilay ng isa sa mga pinunong Bertudes ng abilidad niyang yon ay mas lalo pa itong naghangad na siya ay kitila ng buhay sa lalong madaling panahon. Aniya, na sapat na umano ang rason ng pagpaslang ni Tandang Lauryo sa iilan nilang kasama upang patawan ito ng parusang kamatayan na merong 1 dekadang paghihirap. Nilinaw din ng Bertudes na kahit anong mangyari sa laban nilang yon, hindi siya nito papatayin upang magawa niyang mapagbayaran ang lahat ng kanyang mga kasalanan. Nang marinig ito ni Tandang Lauryo, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika ng, Hindi ako mamamatay sa digmaang ito, kundi ikaw. Tunay ngang mapagmataas ang uri ninyong mga Bertudes. Kahit alam niyong mas mataas ng dihamak ang inyong kalaban, nananatili pa rin ang kayabangan sa inyong mga katawan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtawag niya sa sigbi na kanyang alaga. Sa pagbigkas niya ng kanyang mga engkantasyon, halos balutin din siya ng takot sa kanyang buong katawan dahil sa labis niyang pag-alala sa mga susunod na mangyayari sa kanya. Bagaman nagdadalawang isip noon si Tandang Lauryo na makipag-isa sa kanyang alaga, wala siyang magagawa sa kadahilanang yun na lamang ang kanyang pinakahuling pagpipilian upang makaligtas sa labanan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nagbago ang kanyang anyo at kasabay nito ang pagsilay niya sa kanyang sigbin na dahan-dahang tumatayo. Sa puntong yon, halos hindi maiwasang mabahala ni Tandang Lauryo nang masipat niya ang kanyang sigbin na dahan-dahang ginagaya ang kanyang orihinal na wangis. Segundo lamang noon ang pagitan nang mabilisang naglaho sa kanyang paningin ang nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na naman siyang nakasilay ng hindi maipaliwanag na kadiliman habang siya ay nasa kasagsagan ng kanyang pagpapalit anyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumalik sa normal ang buong paligid at kasabay nito ang pagsilay niya sa Bertudes na mabilisang lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Panay din ang pagbato nito ng mga butong pagmamay-ari niya na siyang mabilisan namang sinalag ni Tandang Lauryo. Sa puntong yon, tuluyan ang naunawaan ng Bertudes ang paglakas ng mga karga ng pinunong gabunan. Animoy sa pagpalit anyo nito, nagkaroon din ng bagong wangis ang lahat ng abilidad ng mga mutya na kanyang pagmamay-ari. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalapit sa kanya ang nilalang at walang sawa siya nitong pinaulanan ng mga pag-atake. Walang kahirap-hirap naman itong nasalag ni Tandang Lauryo sa pamamagitan ng mga abilidad ng mutya na kanyang nahigop. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, kitang-kita na ni Tandang Lauryo ang pagbuhos ng Bertudes ng lahat ng kanyang kakayahan. Halos hindi siya nito nagagawang tantanan na tila ba wala itong balak na siya ay bigyan ng pagkakataon para umatake.
Sa bawat pag-atake ng nilalang na yon, patuloy ito sa kanyang ginagawang pag-angil na parabang labis na itong nanggigigil na sakta ng kanyang kalaban. Maya-maya pa, bigla namang tumilapon ang nilalang na yon nang tamaan ito ng isang napakalakas na pagsapak na nanggaling sa kanang kamao ni Tandang Lauryo. Mabilisan din namang tumayo ang nilalang na yon upang ipakita sa pinunong gabunan na hindi siya nagawang maapektuhan ng ginawa nitong pag-atake. Ilang segundo pa ang lumipas, muli na naman itong sumugod habang patuloy na nagpapakawala ng mga pag-atake. Ayon kay Tandang Lauryo, na kung hindi dahil sa pananggalang na nakuha niya sa hinigop niyang mutya, marahil ay hindi niya kakayanin ang pinunong Bertudes na yon dahil sa pisikal nitong lakas na taglay. Laking pasasalamat na lamang talaga noon ni Tandang Lauryo sapagkat hindi siya nakaharap ng isang Bertudes na maestro sa mga malalalim na karunungan. Nang makalapit na ang nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan, muli na naman itong nagpakawala ng mga pag-atake sa pagbabakasakaling magagawa niyang mabasag ang pananggalang ni Tandang Lauryo. Kahit kinamitan na niya ito ng lakas ng kanyang mga mutsyang tangan-tangan, halos hindi niya pa rin yun nagagawang mabasag dahil sa pagiging salat niya sa karunungan. Lumabang ka ng patas! Huwag kang magtago sa baluting yan na parang isang pagong. Hanggang dyan na lang ba ang kaya mong gawin, Ikran? Lumabas ka dyan! Harapin mo ko! Sigaw ng Bertudes habang patuloy itong nagpapakawala ng mga pag-atake. Hindi ikaw ang taong sisira sa aming pamumuno sa mundong ito. Ang mga Bertudes ay habang buhay na maglalakad at mangingibabaw sa lahat ng uri. Nang marinig ito ni Tandang Lauryo, napagpasyahan niyang titigan ang nilalang habang nagwiwika ng, Walang permanente sa mundong ito. Lahat tayo ay mga bisita lamang ng Diyos. Hindi maglalaon, lilisanin din natin ang lugar na ito para makipag-isa sa mga nilalang na karapat-dapat na humawak sa ating mga kaluluwa. Masyado kang nabulag ng iyong galit at kasakiman, Bertudes. Naaawa ako sa iyo sapagkat hindi mo nagawang makita ang maligayang parte ng buhay. Naway kapag ika'y isinilang ulit, piliin mong maging masaya at gumawa ng mabuti bago mo muling lisanin ang mundong ito. Sa pagkakataong yan, sinisigurado ko sa iyo, nakabawi ka na sa ating Ama. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pagmulat ng mga mata ng Bertudes na punong-puno ng galit. Animoy bigla itong nahimasmasan nang marinig niya ang ginagawang pangaral ng pinunong gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Tandang Lauryo nang masipat niya ang pagtulo ng luha nito nang sa hindi malamang dahilan. Dahan-dahan na ding bumaba ang armas ng nilalang bilang hudyat ng kanyang pagtanggap sa kanyang pagkatalo. Sa pag-upo nito sa harapan ni Tandang Lauryo, mabilisan nitong ipinikit ang kanyang mga mata habang mahinahong nagwiwika ng, Tama ka. Ang tanging paraan lamang para makalaya ako sa ganitong sitwasyon ay ang kamatayan. Alam kong hindi ito magiging masakit sapagkat kalayaan ang naghihintay sa aking paglisan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtitig niya kay Tandang Lauryo na animoy merong nararamdamang kagalakan. Sa puntong yon, biglang pumasok sa kanyang isipan ang mga alaala ng nilalang noong minsan pa itong isang ordinaryong tao. Habang patuloy niyang nasisipat ang pangitaing yon, halos hindi maiwasang maantig ng kanyang damdamin
dahil sa nakakalungkot na mga alaalang ipinakita sa kanya ng Bertudes. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang natigilan si Tandang Lauryo nang masipat niyang dahan-dahan ng naaagnas ang nilalang na nakaupo sa kanyang harapan. Tila ba kahit hindi niya ito nagawang paslangin, kusang nilisa ng kaluluwa nito ang kanyang kasumpa-sumpang katawang lupa. Sa pagkawala ng bakas ng nilalang, agad namang tinipon ni Tandang Lauryo ang labi nito nang sa gayoy magawa niya itong mabigyan ng magandang libing. Ayon kay Tandang Lauryo, na ang mga alaalang ipinakita sa kanya ng isa sa mga pinunong Bertudes ay ang mga masasayang alaala nito noong panahong siya ay nabubuhay. Doon niya napag-alaman na bago maging isang Bertudes sa kaliwa ang nilalang na yon, nagkaroon ito ng isang masayang pamilyang merong kapayapaan at kabutihan. Isa din yung manggagamot sa kanilang lugar at maraming natulungang ordinaryong tao noong hindi niya pa niyayakap ang karunungang kasalungat ng minsan niyang pinaniniwalaan. Nabago lamang ang kaganapang yon nang pinaslang ang kanyang anak sa kanyang harapan ng mga taong nagkaroon ng inggit sa kanilang mga katawan. Dahil sa pangyayaring yon, naiwang mag-isa ang pinunong Bertudes hanggang sa dumating ang puntong wala na siyang nagawa kung hindi ang yumakap sa kadiliman upang maipaghigante ang kanyang pamilya. Doon niya din nakilala si Aslog na kasalukuyang naghahanap ng mga pinagkakatiwalaang mga kasama upang mabuo ang kanilang samahan na kasalukuyang kinakalaban nila Tandang Lauryo. Matapos niyang masilayan ang mga bagay na yon, pinili niyang bumalik na muna sa kanyang orihinal na anyo nang sa gayoy magawang lumapit sa kanya ng kasama niyang albularyo. Napansin niya kasing medyo alangan pa yun sa kanya sa kadahilan ng minsan na nitong naramdaman ang kabagsikan ng demonyong nakikipag-isa sa kanyang katawan. Nang tuluyan na silang makapag-usap, agad din namang inilahad ni Tandang Lauryo ang kanyang plano. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang ginagawang pananakbo nila Maestro Florante upang makahanap ng isang perpektong lugar na maaari nilang paglabanan. Ang kasalukuyang humahabol sa kanya noon ay ang pinunong Bertudes na nangangalaga sa isang amumongo. Kasakasama noon ni Maestro Florante ang isa sa mga gabunan ni Tandang Lauryo upang magbigay sa kanya ng tulong kung ito ay labis niyang kinakailangan. Maya-maya pa, bigla namang napatigil sila sa kanilang ginagawang pananakbo nang marating nila ang lugar na medyo may kalayuan na sa iba nilang kasama. Sa wakas, tumigil ka na rin, Tanda! Napagod ka na ba? Ano? Wika ng Bertudes na nakasakay sa amumongo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbaba niya sa kanyang alaga upang kaharapin si Maestro Florante. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang ginagawa ng nilalang, nananatiling nagmamasid lang naman ang maestro sa buong paligid. Mukhang hindi mo yata nauunawaan kung bakit kita dinala sa lugar na ito. Napakataas talaga ng inyong mga tiwala sa sarili. Sagot naman ng maestro. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang paghalakhak ng Bertudes dahil sa kanyang mga narinig. Nag-angil din noon ang alaga nitong amumongo na parabang hindi nito nagustuhan ang sinabi ng maestro. Maya-maya pa, napansin naman ni Maestro Florante ang pagdukot nito sa kanyang bulsa na parabang meron yung mutyang kinukuha. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang nilunok ang kanyang bagay na nakuha na siyang hindi nagawang masilayan ng maestro. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlisik ang mga mata ng pinunong Bertudes habang dahan-dahang lumalalim ang kanyang paghinga. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Maestro Florante
kung hindi ang manatili sa kanyang kinatatayuan habang naghahanda sa mga pangyayaring hindi niya inaasahan. Dumistansya na dinoon ang isang gabunan alinsunod sa utos ng maestro. Maya-maya pa, bigla namang napasunod na si Maestro Florante nang masipat niya ang pagtakbo ng pinunong Bertudes patungo sa kanyang kinaroroonan. Sumabay na dinoon ang amumongong kasama nito na siyang mabilisan din namang hinarangan ng gabunan. Kaya niya ginawa ang bagay na yon upang masigurong hindi malalagay sa alanganing sitwasyon ang pinuno ng kanilang pangkat. Nakapagpasya na dinoon ang isang gabunan ni Tandang Lauryo na isakripisyo ang kanyang buhay para sa kanyang mga kasama. Alam niyang malabo niyang magapi ang ganoong kalaking nilalang, subalit alam niya sa kanyang sarili na yun na lamang ang kinakailangan niyang gawin upang makatulong sa digmaan. Sa pagsugod nito sa kinaroroonan ng amumongo, mabilisan naman niya itong inundayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Halos sumigaw na noon sa galit ang alaga ng pinunong Bertudes dahil sa ginawa noon ng gabunang nasa ilalim ng pamamahala ni Tandang Lauryo. Bagaman hindi niya ito nagawang mabigyan ng malubhang pinsala, sigurado naman siyang nagawa niyang makuha ang atensyon nito. Pagsilay ng amumongo sa kinaroroonan ng gabunan, mabilisan din naman itong sumugod ng walang pag-aalinlangan. Bumunot yon ng isang maliit na puno sa kanyang dinaraanan at walang habas na ibinato sa gabunang kanyang naiskitila ng buhay. Dahil sa ginawa ng nilalang, panay naman ang pagkaripas ng pagtakbo ng gabunan at pag-ilag sa mga punong patuloy na umuulan sa kanyang dinaraanan. Maya-maya pa, bigla namang napatigil ang isa sa mga gabunan ni Tandang Lauryo nang marating nila ang pinakadulong parte ng gubat. Pagsilay niya sa kanyang likurang bahagi, pumungad sa kanya ang amumongo na patuloy na umaangil. Nanlilisik na din ang mga mata nito na tila ba hindi na nito magawang mapigilan ang kanyang galit na nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang kumuha ng isang maliit na puno ang nilalang at dahan-dahang lumapit sa gabunan. Sa puntong yon, napagtanto na ng gabunan ni Tandang Lauryo na wala na siyang ibang pagpipilian kung hindi ang lumaban. Habang hindi pa nakakalapit sa kanya ang amumongo, panay naman ang kanyang ginagawang pag-usal upang mas lalo pang palakasin ang kanyang sandatang nasa kaanyuan ng tungkod na merong napakatulis na dulo. Sa pag-ihip niya ng mga buhay na salita sa bagay na yon, agad naman itong nagkulay uling na siyang hudyat na mas lalo na itong tumibay at tumalas. Tandang Lauryo, alam kong naririnig niyo ho ako. Kung ano man ang mangyari sa labang kinakaharap ko ngayon, nais kong sabihin mo sa aking pamilya na patuloy ka pa rin nilang pagsilbihan hanggang sa paglipas ng panahon. Hindi ko ginagawa ang bagay na ito para sa kahit na kanino. Bagkus ay ginagawa ko ito para sa henerasyong nais kong ibigay at ipamulat sa aking mga anak. Wika ng gabunan sa kanyang isipan. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli nitong pagtitig sa amumongo na mabilisang kumaripas ng takbo patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang mapagtanto niyang malapit na ang nilalang, agad din naman niya itong sinalubong ng buong lakas at tapang. Nang tuluyan na siyang makalapit sa amumongo, agad naman niyang iniwasan ang bawat pag-atake nito at mabilisang pinuntirya ang batok ng nilalang. Ginawa niya ang bagay na yon upang magawa niyang matapos ang kanyang kalaban sa lalong madaling panahon. Paglapit niya sa batok nito, agad din naman siyang napakaripas ng takbo nang masipat niya ang mabilisang pagsapak sa kanya ng nilalang. Paglundag ng gabunan sa ere, bigla na lamang siyang tumilapon nang tamaan siya ng punong ibinato ng amumongo.
Halos segundo lang noon ang dumaan nang mabilisan siyang bumulusok sa lupa na halos ikawala na ng kanyang diwa. Minuto lang din naman noon ang dumaan nang biglang tumayo ang gabunan dahil sa pagramdam niya ng muling pag-atake ng amumongo. Kahit panay pa noon ang kanyang pagsuka ng dugo, pilit niyang tinatataga ng kanyang sarili upang makagawa ng isang plano para magapi ang nilalang. Maya-maya pa, bigla na namang tumilapon ang gabunan ng muli na naman siyang tamaan ng pagsapak ng nilalang. Nawala na din sa kanyang kamay noon ang kanyang nag-iisang sandata na siyang kanyang inaasahan sa labang yun. Maya-maya pa, halos hindi na niya nagagawang makatayo ng tuwid dahil sa pinsalang kanyang nadarama. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng amumongo, nasipat niyang hindi yun gumagalaw sa kanyang kinaroroonan. Patuloy lang siya nitong pinagmamasdan na parabang nais pa nitong makipaglaro sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na naman niyang kinuha ang kanyang sandata upang mapaghandaan ang mga susunod na pangyayari. Gumawa na din siya noon ng hakbang upang mapag-aralan ang mga kahinaan ng kanyang kalaban. Habang dahan-dahan siyang lumalapit sa amumongo, panay naman ang ginagawa niyang pag-usal ng mga sabulag upang magawa niyang maikubli ang kanyang eksaktong pupuntahan. Matapos niyang maiihip ang kanyang mga palipad hangin, mabilisan din naman niyang binagtas ang daan patungo sa likurang bahagi ng amumongo. Halos pinilit niya noong sagarin ang kanyang bilis upang makalikha ng isang butas na siyang magbibigay ng malubhang pinsala sa kanyang kalaban. Subalit pagdating niya sa likuran nito, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang hawakan ng amumongo at walang pagdadalawang isip na ibinalibag sa lupa. Paglapat ng kanyang katawan sa kanyang kinalagpakan, halos tuluyan ang mawala ng buhay ang gabunan. Panay na din ang pagbulwak ng dugo nito sa kanyang bunganga na siyang labis naman niyang ikinahina. Okay, ganda na sana no? Ano kaya mangyayari sa mga iba pang duelo? Pero hanggang dito pa lang kasi yung pondo natin So baka mangyari, iba-ibang kwento na muna tayo habang nagpaparami pa tayo ulit ng pondo para dire-diretso lang na pinunong gabunan yung mapapakinggan ninyo. Pagpasensyahan nyo na. Sana maintindihan nyo. Yun lang. Salamat.